Okay, game. Ay, putang ina mo! Gusto ko yun, isa pa. Ay, sorry. Aray! Ito yung mga ano. Saan tayo? Left or right? Left or right? Left or right? First time mo makahawak naman ito. Pwede ba kumaliwa dyan? Baka Pwede. bawal! Basta ako. Lalakad ako. Putang ina mo, Loy! May bawal kumaliwa. Pwede. Basta ako. Lord, promise. Lord, oh my Wrong God. way ka, B. Putang ina mo. Maglakad ako. Uy! Mauuli tayo. Uy, mahuli tayo. Saan tayo pupunta? Uy, wrong way ata. Yun na, nahuli na tayo. Nasiraan tayo ng tayo. Sa lahat ng nahuli, pre, sila yung pinakamasaya. Kunwari, yung ways, the ways. Oh, sabi mo, waste. Kuya, we're getting lost. So, The ways. sir. Yan mo yung pinasok mo. Sorry po, kuya. We're getting lost. Saan Yung po ways, din na lang kami pupunta? somewhere. How can we know it's the right? Kaya receipt siya, sir. Paano namin malaman if tama yung way? Kasi yung ways din na lang kami somewhere. Lahat ng sasakyan galing ka no, ano yan? Yeah po, pero the ways kasi indicated us to be with you eh. The ways kasi indicated to go here eh. What the heck are you talking about, boy? Sinusunod ko lang yung mga nakasakay sa akin. May dadaan po Puta, kuya, siya pa sorry. yung mayabang May eh. no? dadaan, Baliw kuya. yan. Saan nga yung ano ko? Kuya, saan kami dadaan? Cellphone ko. Saan yung cellphone ko? Yeah, Kilala mo si Kito Duterte? Ayan siya oh. Huwag mo dili, huwag ka na mag-ano kasi ayan na siya oh. Kilala mo sa Duterte? Si Kito Duterte. Kuya, kabalo ka, masibano. Kuya, kabalo. Kuya, dito ka lang kuya. Kuya. Oh my gosh. Hindi nila sineseryoso kung bakit. Oh my goodness. Ayun siya. Ako Right na now. kuya, ako na Lloyd. Kuya, tingnan mo. Sige na, wait. And I'm gonna call you. Give me the fucking phone. Tingnan mo, Agi. Nakakairita tong mga to. Diyos ko, ito yung mga taong self-entitled, pre. Yung nakahawak ka lang ng manubela, akala mo kung sino ka na. Nakasakay ka lang sa... Diyos ko, tol, nasa BGC ka lang! Oh my God. Give me the fucking phone. Give me bagay mo. Hindi ka magsalita na mga yun. Bisaya. Bisaya. Ay, you know how Just to ano Bisaya. Bisaya, kuya? We're gonna write it right Go now. na lang there. Motherfucker. See? My God. Kuya, sorry talaga. Oo, din you can guide me na lang as kuya kasi we don't know talaga BGC. Kasi, legit promise, nagdako mi sa Cebu, dito po mi pinanganak. Kaya Wow, need your wow. help po. Tanay daw mo eh. Ay, talaga kamampangan yun. Lucio. Kabala kang Bisaya, kuya?